Hello, friendships! Gagawa tayo ngayon ng hotdog rings. Continue watching! Thank you! At eto ang mga ingredients. Una, all-purpose flour, breadcrumbs. Gagamit din po tayo ng itlog. Sa recipe na to, isa lang po ang gagamitin ko. Hotdog, any brand will do. Asin. At syempre, paminta. Lastly, ang ating cooking oil. At simulan na natin. Una, tatanggalan muna natin ng plastic o yung balat ang ating hotdogs. Sa recipe na ipapakita ko ngayon, gagamit lamang po ako ng 5 pirasong hotdog. Yung regular size niya po. Bago po ang lahat, huwag po natin kalimutang maghugas ng ating mga kamay. Pagkatapos mabalatan, isa-slice lang po natin yung ating hotdog ng 4 na slices. Kapag hiwain natin ng 2 beses. Unang cut, ganyan. And then after yung kalahati, hahatiin na naman po ulit into half. Ganyan. So, 4 na slice po ang nagagawa sa isang pirasong hotdog. Ganyan lamang po siya kadali. Ayan, so kung nakikita nyo, sa isang buong hotdog, makakagawa tayo ng 4 na pirasong hotdog rings. So, slice it into 4 lamang po. Yan. Katulad nito. Ayan, so sa 5 pirasong hotdog po, isipin nyo, makakagawa kayo ng 20 pieces na hotdog rings. Kaya patok na patok po itong pang negosyo, pang snacks. Gustong-gusto rin po ng mga bata ito. Kaya just continue watching! Gagamit din po tayo ng toothpicks para po pang-guide ng ating hotdog para siya ay pumorma ng bilog. Tara na! At atin ang umpisahan. So, prepare your mixing bowl. Maglalagay po ako ng 3 kutsarang all-purpose flour or 3 tablespoons of all-purpose flour. Harina po. Lagyan na natin ng paminta, ground black pepper, at syempre po ang asin. At paghahalo-haluin lang po natin ang ating dry ingredients para sa coating ng ating hotdog rings. Friendships, ito po ay optional lang. So, kung gusto nyo, pwede rin po kayong gumamit ng crispy fry or kahit anong uri or brand ng breading mix. Pwedeng-pwede po. Ayan. Continue mixing until magiging well combined yung ating dry ingredients. Ngayon, ihanda ang itlog at atin na po siyang batihin. So, ito po ay nakakatulong para kumapit ang ating harina at ang ating breadcrumbs.
Kumuha ng isang plato. Ihanda ang ating breadcrumbs. Sa puntong ito ay ready na ang lahat. Kaya umpisahan na po nating ituhog ang ating mga sliced hotdogs para siya po ay pumorma ng pabilog. Rings. Paki-follow na lang po kung ano yung mismong nakikita nyo sa video. So friendships, let's start the coating process. So ayan, una po, i-dip natin siya sa egg, sa itlog, at tapos i-coat ng flour. Pagkatapos ma-coat sa flour, i-dip po natin ulit sa egg. After ma-dip sa egg, lastly, sa breadcrumbs. And then, it's ready to fry. At kapag natapos ng ma-coat lahat ng hotdogs, prepare our kawali. So, gagamitin po nating apoy ay yung low heat. Kasi mag-fry tayo. So, iwasan po natin ang masunog. Kaya hanggat maaari, low heat lang po ang gagamitin natin para maluto po siya ng maayos at hindi mabilis masunog. At para po masigurado na ready na ang ating oil, pwede po tayong gumamit ng toothpick or barbecue stick or kahit yung wooden spatula. Kapag po pag-test nyo ganyan, nagbabubbles po yung stick, ibig sabihin ay ready na po ang ating mantika. Kaya ano pang hinihintay natin? It's frying time! Dahan-dahan nyo lang pong ilagay ang ating hotdog rings kasi hindi naman po siya pipisik. Once done,
I-set aside po natin para lumamig. Saka po natin tanggalin yung toothpicks. At syempre, kung malamig na po ito, oras na po para tanggalin ang toothpicks. So, ayan. Dahan-dahan lang po. Iikot-ikutin nyo lang po yung toothpick, parang ganyan. So, paikot-ikot lang po habang hinuhugot para hindi po masira ang ating hotdog rings. Para naman po sa dipping, so I suggest gawin niyo po ito. I-mix niyo lang po yung ketchup at saka mayonnaise. Masarap po siyang i-pair sa ganitong klaseng dipping. Pero, syempre depende na rin po yun sa panlasa ninyo. Suggestion lang po ito. At yung mayonnaise ko po, I am using Kewpie Japanese style mayonnaise kasi malasang-malasa po ang mayonnaise na ito. Kahit konti lang yung ilagay mo, sobrang malasa na po siya. Presenting our low-budget hotdog rings. Thank you po sa panunood. Till next recipe. Goodbye everyone!